What? Hello, what's up sa inyo mga kaipak, no? It's me, Kaipak Motovlog again. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you are. Flying up in a bar. Wish on. Medyo napatagal na naman ang aking upload. Lingid sa inyong kaalaman ay kami ay namatayan. Yes, namatay si father ko because of cancer at the stomach. So yun. Dahil doon syempre naging busy ako. Naging busy ng Kaipak Motovlog. Siyempre dahil sa pag-aasikaso kami lahat, halos kami lahat naging busy. So ayun, kahit pa paano kailangan natin magliwaliw dahil alam natin ng father ko ay kasama na ni Lord at masaya na doon. Masaya na siya doon sa langit at wala na siyang iniindang sakit, diba? So yes, mahirap pa rin tanggapin, no? Madaling sabihin na oo, tanggapin na lang natin dahil wala na siyang nararamdaman sa langit. Kahit nawala siya sa atin ng physical, lagi niya naman tayong ginagabayan. O, diba? Madaling sabihin kaso mahirap dibdibin. Mahirap pero kailangan dapat kailangan ganun ang gawin. Dahil tayong nabubuhay dito ay madami pang pwedeng gawin kahit nawala ang iyong loved ones, no? Be positive na lang tayo sa lahat ng ating gagawin at dapat isaayos natin yung future natin, no? Woo! Kaya may pupunta lang tayo saglit at update na lang, no? Just wanna have fun. Gusto kong magpakasaya, gusto kong magliwaliw, gusto kong magmuni-muni saan man, no? Yun lang siguro ang dapat kong gawin ngayong araw na to. So yan, update na lang. Sabi oh, look. Changi din. Try natin bunda na mamaya, Try natin set up tong 360 ko. At medyo maganda ang daan dito, Gandaan. So palabas na tayo na ng Manawag. So punta na tayo sa Nasinto. Natin. Ish. So yan, set up na natin. 1, 2, 3.
Game. Yeah. Set up natin dyan. Init. Hindi ko siya makita, guys. Hindi makita yung 360 ko. Bahala na. Tawin natin sumilong konti. Tapos set up natin ng maganda na. Bado ako eh. Okay ba siya? Inom ba siya? So yung setup ko pala dyan sa aking 360 is syempre yung 360 monopod, monostick, invisible stick. Then yung ulan si clamp, dual clamp, Searns. Ganda sana dito yung banking. Ganda lang. Masyadong crowded dahil sa tricycles and etc. So, whew. Let's go, duty free. Alrighty. Oh, yun lang. Sabi ko. Ayaw ba siya? Hirap niyan pag nahulog yan. Ako po! Kain sa lens. Ang saglap. So, San Jacinto na. Bata-bata ako. Pag dumadaan kami dito, no? Grabe, walang ilaw dito. Walang mga poste, walang mga bahay, so on and so forth. Kaya ito namin eh. Nakabaril na naman ako dito. So yan, hindi na tayo sa Maldan. At si 360 ko kumakapit pa. Double ba ka? So yan, dagupan na tayo. Woo! The house of Bangus. Diba, Mentos. Haring Bangus. The grid. Mamang, shoutout sa'yo, dito na ako. Antayin ka lang kayo.
few moments later. Ang sarap na niya mga kaipak, no? Woo! So kaalis ko lang sa Tandaligan at nagmuni-muni lang konti. So ang oras na rin ngayon, alas 2 na siguro. So mag-teleport muna. Teleport tayo sa San Manuel. Okay? Kamaya, pagkatapos natin luman ng may gusto kang puntahan sa San Manuel Tarlac eh. May piyesta yata dito. May piyesta San Manuel. Kaya umigot lang tayo ng Tarlac. Kaya po saan naman tayo pupunta ng Tarlac talaga. Nagliliwaliw lang talaga ang kahipak dahil nahihirapan ang kahipak pag mag-isa niya lang. Dahil nga sa mga nangyari pagkawala ni Papa, medyo unstable pa. Unstable ba ang emotions ng kahibak na ano. So yan na. Naman nothing fancy. May binisita lang. Ganun. Wow. And talagang nagmumuni-muni lang habang nagdadrive. Sinusubukan lang mag-south ng kahipak. South. Shout out sa inyo. Boom. Next time try natin ikutin ang nearby Ecija. Kung kaya, no? It's mahirap yata, pero tignan natin. So try din natin mag weekly upload Facebook and YouTube. Try natin para maging busy din kahit sa work natin, kasi ito nga yung pinahihiligan natin pag-vlog, pagka-upload sa YouTube. Sa tingin ko hindi vlogging ginagawa ko, parang ano lang, napapagkatuwaan ko lang mag upload, edit. Dahil hindi nga naman mag-vlog na. Masaya nga naman na sasalita ka habang nagda-drive, gano'n, di ba? Pagliwaliw lang na eh. Maganda dito.